Okay, so let's go on with the next question, no, sent by Mr. Nelson Rosanto. Connected ba siya, partner? Okay, 50-50 mo nga. Kita natin si Kawerpang Nelson Rosanto. Hello, Ka Nelson. Pwede bang i-unmute siya, partner? Tama ba? Verify lang namin, Ka Nelson, kung ito po ay inyo talagang pinadala, no? Hello po, Kuya Ray. Good morning. Tama po ba? Itong tanong na to ay pinadala nyo po sa amin? Opo, opo. Tama yun. Okay, sige po, sasagutan ko na po ngayon din, no? Live na live ang ating question number one from Mr. Nelson. No? Question number one of Mr. Nelson Rosanto. Okay, the number of cycles generated in a six-pole alternator in one revolution is blank. This is a past RME and REE board, no? Natataon po, may mga questions talaga, no? Kasi ang examiner natin, mga PEE. Kaya possible, may mga tanong sa RME na itanong din sa REE. May mga tanong sa REE, possible itanong din sa RME. No? Especially, yung mga principles, no? Kung mga hindi naman kailangan na complicated na calculations, ginagawa yan ng mga examiner. Okay, tulad nitong isang tanong na to na lumabas sa RME board, ganun din sa REE board exam. No? So, the number of cycles generated in a six-pole alternator. O, ito po muna ang principle. Meron tayong alternator dito. Ito yung alternator natin. Kasi ito yung kanyang armature, yung rotating part niya. So, let's say may maraming conductor po yan. May ikot po yan. So, given tayo ng six-pole. Okay, anim na pole. Okay. 1, 2, okay. 3, 4, 5, 6. Ha? Ito po, north, south, north, south, north, south. Alternate po yan. So, umiikot to. Ang tanong, ilang cycle ang mag-generate dito? No? We'll give you this formula, no? Please take note, maraming din nakakaalam nito, no? Pang board exam to. Electrical degrees is equal to P over 2 times the mechanical degrees. Ano kaibahan ng electrical degrees sa mechanical degrees? Anong difference nilang dalawa? For one revolution, sa isang revolution, okay? Tandaan natin, ang one rev will create a 360 mechanical degrees. Ha? Panood ko dati yung ano ni Kobe Bryant, partner, you know? 360 degree dunk, di ba? Yung isang kumpletong ikot, no? Kumbaga, ito yung ulo ni Kobe Bryant, ano? So, umiikot siyang pag ano, bumalik din siya doon, no? Nakaharap siya sa ring, di ba? Kumirahan dito yung ring. Umiikot yung ulo niyang gano'n, di ba? Pagbalik po, sabay dang, no? 360 degrees yon. Isang kumpletong ikot. Pero mechanical degrees yon. Standard yon. Ang isang ikot, 360 mechanical degrees. Sa electrical degrees, magkaiba yon. Dependent siya sa number of poles. Anong ibig ko sabihin? Kung meron tayong, alam naman natin na yung 360, ayan po yung sine wave. No? Sine wave. I'll give you example muna. No? Kung meron kang two pole, no? Dalawang pole mo, to. One complete rotation. So yung electrical degrees mo, ha? Ba, ito yung conductor mo. So yung electrical degrees mo will be eh formula natin pole, edi 2 over 2 times 360, tama? So this will become 1. So that is 360 electrical degrees. Pag two poles,
north, south. Paano pag apat yung pole mo? Ang electrical degrees na mag-generate, ibig sabihin ng 360 degrees na to, no, makakapag-generate ka ng one complete cycle. Diba ang isang complete cycle, 360, 180, then another 180. From the origin hanggang dito, we have 360 degrees, right? That is a one cycle. Pag sinabing one cycle, it is a complete set of positive and negative values. What about pag meron kang four pole? Apat yung pole mo. So, by formula, P is 4 over 2 times 360. Kasi one complete revolution. Papaikutin mo siya sa kompletong ikot. 4 over 2 is 2, ibig sabihin, dalawang 360. Ilan yun? 720 degrees. What does it mean? So, ibig sabihin, meron kang dalawang cycle. 1, 2. Ibig sabihin, yung 720 degrees, ito yun, 720 degrees. From the origin, papunta doon, 720 yun. Paano naman, Kuya Reyes, kung meron tayong anim? Yung tanong, ating kawerpa. So, 6 pole, ganun din po. Electrical degrees is equal to 6 over 2 times 360. So, ang sagot po natin dyan ay, ibig sabihin, meron kang tatlong 360. Ibig sabihin, meron kang tatlong cycle. No? Kunin natin electrical degrees. 3 times 360, 1,080 degrees. Yan. So, ibig sabihin po, makaka-generate tayo ng 1, 2, and 3. So, tatlong cycle. No? So, kumbaga, ito po, 1,080 degrees. From the origin, papunta doon sa point na yon. Nakapag-create ka ng tatlong cycle. Danielson. Actually, ito yung sagot ko doon sa tanong mo, 3 cycles. Ang isang cycle, tandaan mo, 360 parati yon. Ito yon. One complete cycle is 360 degrees. O sabihin natin, 360 electrical degrees ang isang cycle. No? So, yun po ang aking sagot. Kanelson, 3 ang sagot ko. Okay? Andiyan ba siya, partner? Okay na tayo, Kanelson. That is my answer to your question. And we'll go now to your second question. So, thank you for this first question.